mga kalabong, for this video, ngayong araw na to, pupunta kami ngayon sa San Carlos, Pangasinan. Dadayuhin namin ang napakaganda nilang ilaw-ilaw doon kasi yun ang requested ng ating mga kalabong sa ating Facebook page. Nung nakaraan lamang, dinayo natin ang syudad ng Santa Barbara. Nakita naman natin na napakaganda ang kanilang pailaw nga doon. At syempre ngayon naman is pupuntahan naman natin ang bayan ng San Carlos. Titignan natin kung gaano kaganda ang mga pailaw nila doon sa plaza nila sa bayan ng San Carlos. At syempre, hindi na isa sa mga kasama ko ngayon si Jerome Biason aka Kanayon Tavines. Like, share, and follow to my FB channel mga Kanayon. Galila at San Carlos. So Galila, see you again later. Salamat kuya. Satulay po. Paniraman po kami sa hirap. Dito na po kami. Maraming salamat po. Yun. Thank you so much po. Thank you so much. Boss. Kuya, maraming salamat kay kuya. Yan. Thank you so much. Bye ni kuya. Salamat. Kuya. Patayin mo yan. Mamaya patayin mo yan. So yung mga kalabong, naunahan po namin sila JP, no? Sabi ni JP, malapit na daw sila. Parang JP, asan ka? Parang JP, hindi na kami sa tulay, pare! Taga mo, pare. Patayin mo yan. Patayin mo yan. Patayin mo yan. Antang pre, agaling katangam. Amin nilugan ang tricycle, ang diretsyo lang lamang, mas pinili ni Manakar. Dapat kinugang pila ko mga taula na lang. Di ba mga sinabat pila ko? Agdara ko muna Nakar. Kaya nga. Ubo namin to, ika. Ubo ka. Papail mo dyan. Naka. Bula. Manakar pre. Tiniman na alaga. Tiniman na alaga. Patayin ko na ito. Patayin ko na. Ito na yung hinihintay namin mga pre. Pre. Ay pre. Mubrat kami pre. Kumadaan kinama. So ito na pala yung sa mga kasama natin ngayong araw na to. Na syempre si JP Bagtas. Sino yung kasama mo dito eh? Kaibigan. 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 Ito pre. So yun, nandito na kami ngayon sa San Carlos. Ano masabi para sa San Carlos? Sobrang dami pa rin ng tao talaga sa every syudad na pupuntahan natin mga kalabong. At syempre, ibang-iba dito sa may San Carlos kasi bago ka makapasok sa plaza nila, may pila muna. Kailangan mo ng Hey, what's up? mga ilapit! Ang gwapo niya sa personal, tsaka... Pogi mo daw sa personal pare. Hindi, tatapis-tapisan niya lang pa. Pare, ang haba ng pila dito. Legit pre, totoo yun. Nanti, araw anak sa wana ng mupay na karhini at na sa wana kay. Di malatini. Di malatini. Kadyatin lang ang makayarikan. Ulla. Grabe, napakahaba ng pila kayo. And dito pa. Umaandar na yung pila. Kayo mabagatan, edang kayo namin niya ayuda. Ganda kayo. Ayaw mga Kanayon. Ang galing mo naman. So yun, nakapila pa kami dito and sobrang haba ng pila dito. Bigaran mo lang kami na dyan kapila. Paano, Mayor? Labay mo kami, paulaw lang ang po, di ba dyan? Plaza yun.
tampol. Ne, kunya man ne, kung pila ka awa, ne kaloob mo. Pagpasok mo do, kung paway ka ang bala. Amang, singa, dinalanan mo na pa may silaw. Tuwa. Papaway yung takang tampol. Ay, pareho. Ayan, meron na tayo kasamang nauhaw ngayon sa sobrang haba ng pila. Ayan. Si Jerome na mabait. Jerome na mabait. Kanayon, kamalaba, kanayon. Si Kanayong kung mabait. So yung mga kalabong, nandito na po kami sa may San Carlos. Kami po ay nalulungkot. Nalulungkot. Nagbabagkasakali na para baka hindi na kami makapasok doon sa loob ng plaza ng San Carlos pa. Kasi alam nyo mga kalabong, anong oras na madatingan na kami ng curfew dito mga kalabong, no? Pero hindi kami makakarating dito kung hindi dahil kay Kuya. Yeah, thank you, brother. Maraming salamat, brother. sa kanyang service na Mitsubishi. Yes. Honda Mitsubishi. Honda Mustang. Hyundai. Maraming salamat. Honda Mustang. Nakasama na. Hey, mga walang jowa to. Yung mga magtatropa dyan, iwa-hiwalaya. Huwag tayong pupunta ng plato ng magka-holding. Then kanina, andun kami sa dulo. And ngayon, medyo malapit-lapit na kami sa may plaza. Sa may entrance. Asingger kami na. Asingger kami na makalay. Ayuda! Nanananayoyay! Pasilaw ng mayor ta. Atag-bitag ko. So yung mga kalabong dito sa may tapat ng simbahan, marami kang makikitang pilihan na tusok-tuso kung ano-ano man yan. Mapalaruan, tingnan mo. Pakita mo bro para makita nila. Nandito kami ngayon sa may gilid ng simbahan. Tapat ng mga plaza nila. Yeah. Oh, di ba ano lang yun? Mga tanong lang yun. Hi vlog, welcome to my life. Hello! Yay! Nakapasok na tayo! Alright! Alright! Hey! Nandito na kami! Sabi na po. Pero sa wakas pinapasa na. Kasi, sabay na ito. Eh, nag-start na. Hey, what's up? What's up? Yan, ang daming nagpapapicture. Paano Ate Casey? Kapot ka! Asan si Ate Casey? Kamusta sila, Bong? Kamusta sila, Bong? Ayos lang, sobrang gwapo na. So yung mga kalabong, pinapasok na tayo ni Kuya guard dito sa may plaza. Maraming salamat po sa inyo sa pagpasok po sa amin dito. And then, so yung mga kalabong, nandito na kami sa loob. Siyempre, solid ka lang. Siyempre, para sa mga solid kalabong, maraming salamat po sa inyo dyan. Yan, tama. And syempre, shoutout po pala kay Kuya Jefferson Zamuco and then kay Kuya Ricky Eden, mga puso ng San Carlos. Yay! So, maraming salamat po. Maraming salamat. And then, si kami. oo, pakabait din niya, talaga no. So yun, mag-BPS po muna ulit tayo bilang isang Madam Ana Iburis at kararampa na naman si Madam Ana dito sa plaza ng San Carlos at ating ang titig ng ang kagandahan ng plaza nila dito. Yeah. So yun, see you there mga kalabong. Goodbye. Kalabong! Ay, hindi sila mapigilan, guys. Maraming salamat sa San Carlos.
po kami. Yan, patuloy pa rin na dinadagsa si Papa Jazz dito sa harapan. Yan. Siyempre, sa harapan mo ng plaza. Ang dami pa rin tao. Grabe, San Carlos. Napaka-solid nyo dito. What's up, boy? What's up? Ano masabi mo kay Labong? Shoutout kay Bus Labong. Wala po ditong Labong. Joke lang. Masabi mo sa itsura ni Labong? Okay lang yung moreno siya. Morena siya, maganda. Maganda. Mga tol, anong masabi niyo kay Labong? Maraming salamat kay Labong. I love you. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Bukas, magnanakaw kami ng Labong. Mayor, palubyo Sige pare. Sige. Sila. Ganda doon, pre. Hindi na ako papagugin, pre. Agya na lang ako, pre. Oy, palubyo Pare, sino mas maganda sa inyong dalawa? Siyempre siya. Ito, tabalog si Susoto. Hindi. Mas maganda si tayo. Salamat po. Sabi mo kay Labong? Ano masabi mo kay Labong? Ang guwapo. Ano po niya ako? Ano? Gwapo? Pare, gwapo ka daw pare. Tapos ikaw, pare. Yung sabi niya pare, gwapo ka daw. Tila pare, tatitila-tilaan pa. Dito, kuya. Ano masabi mo kay Labong? Kuya, Ano masabi mo kay Labong? Nice. idol ko po siya. Nyatap-kap mo, kuya. Ano nga? Ano ba? Ano ate? Ano yan? Malamal ka namin sa nan, may kukumelan. Pagpapalain ka po. Lingang Krata d'Amerika! Pare! Ano masabi niyo kay Labong? Mata ko yung Labong! Ano yung malaki sa kanya? Ano yung malaki sa kanya? Malaki suso. Pare, malaki daw suso mo. Hindi mo lang. Ha? Malaking halaga yung pinampagawa niya. Oo, nasa 150 lang yung damit na nasa loob niya. Hello naman kayo mga kumare. I'm Kylie Garcia. Tori Garcia. Ano pangalan niyo? Kaway-kaway po tayo dyan. Yes. Iyak ako. Kasi hindi man lang ako nakapag-video dito sa may plaza ng San Carlos. So yun, tanging yung City Hall na lang ang may ilaw dito. And let's go! And let's go, magpa-picture na lang tayo doon para at least sulit naman natin yung pagpunta natin dito. Kahit lumula pa tayo ng malayong lugar. So yung mga kalabong, pauwi na po kami. It's already 9 p.m. Very evening. sad. So very sad kasi hindi namin masyadong na-enjoy yung pailaw nila dito sa San Carlos. Kasi Kita mo, masyadong maliwanag. dinumog talaga kami kanina. Kaya kami pinalabas ng mga traffic enforcer. Ano yung social distance? Mga security guard dun sa may plaza nila. So, pero maraming salamat pa rin sa mga kalabong natin dyan dito sa San Carlos kasi grabe yung suporta nila sa atin. Maraming salamat pa rin. So I hope to see you soon again mga kalabong natin dito sa may San Carlos. At syempre, don't forget to like and share my YouTube channel. So of course, sa mga kasama ko ngayon, maraming salamat. Yes.
At Kanayon sa bahay. kanain to boys. Sige. It's a prank. It's a prank. So yun see you again mga kalabong and Kasi hirap yung weird drama. see you soon. See you. Kalam. Tabong natin na iba tayo. Hello po. Opo, pasensya na po mga kalabong dahil pero sulit pa rin yung pagod at pagpunta namin dito, bumiyahe kami ng mga 1.5 oras para lang mabisita at makita namin yung mga kalabong natin dito sa San Carlos. Sad pero enjoy dahil na-meet ko kayo. Oy, what's up? Diba? So yun mama, see you again on my next vlog mga kalabong. Goodbye everyone.